Day 2! Travel hacks. Tingnan natin kung ano. Broad na lang kasi. Yung pamlansya ng buhok niya, multi-purpose, pwede rin sa damit. Ang lakot-lakot din mo pag diba ano kasi mag-aaral. May kailangan ba? Talaga? Dayan, good morning! Jay! Broad na lang. Ang ganda oh. Tigas noches. Good morning, everyone. Pumunta ng Taipei para galing. Update mo sila, wala pang tubig, kakaroon lang. Hello, good morning. From 8 o'clock in the morning, gumising kami. Tapos, wala pa ring tubig. So, anong oras na? Mga 11:44 pa dumating yung tubig. But, Diyos ko, merong good news. Pero, late naman kami sa pupuntahan namin. Binigyan kami ng 400 na... Ayun, yung hindi ko masabi. Sorry na guys. Pero, late naman kami sa pupuntahan namin. Kasi nga, late din dumating yung tubig. So, sisihin natin yung tubig. Chares! Yun lang. See you! Bye! Maggie? Ciao. Good morning! Good morning sa inyo! Team White Shoes! Team White Kicks! Our date in, we're going to CHIANG KAI-SHEK Memorial Hall and medyo maulan ngayon. Malamig siya and maambon. Haba ng pila. Toasted siopaw. Sarap? Parang ano yung loob? Meat. Ginili. Grabe eh. Ay, ma-focus. Ganyan yung loob niya, para siyang meat. Tapos, ito na alam.
Matigas siya. Pero masarap. Pwede po tayo elephant park. Lunchtime pa lang. And it's mag 6 PM na. Langpas na pala. Ngayon pa lang kami kakain. Wait lang. 25. Mali pala. Single journey, 25. Super cheap. It's raining. But it's It's raining. Ayun na yung Taipei 101. Umuulan ngayon. We're now here at Taipei 101. Gano'ng kalakas ang bagyo ko? Oh, umuulan. Umuulan. Bye! See you later. Maulan na yung mag-vlog. Baby apang! Since umuulan, Oh my God! Baby apang! since umuulan, bumalik na kami ng MRT station. Punta na kami ng Shilin Night Market. See you there. See you.
Finally! Tiger sugar! Ang daming tao. Yan. Okay, brown sugar boba plus pearl with cream mousse. 2. Yay! Shake before drinking. Thank you! Hi guys, kamusta kayo? Ayun lang yung napunta namin today sa, ano ba yung Shilin. Shilin, charot. Sa may maraming temple, Chenilin. And Tsaka, yung sa Taipei 101. na? Ha? Na Diyos ko, maulan. day. Super ulan, te. Diyos ko. Tingin tayo dito, guys. Ito. Tatangka ako na Ano yan? Wait, hindi masarap. Actually, masarap kumain dito sa sa, ano ba to, sis? Shilin. Shilin Night Market. Kaso, medyo mahal yung mga pagkain nila. So, parang kaya mo na lang bumili kasi na mahal. Diyos ko, dahil. Pero, Tsaka, wait, i-convert na lang sa peso. Diyos ko, dahil. Kaya, dun lang tayo sa mura-mura, ganun. Pero busog na rin and happy. Ayun, guys. That's it for today. Goodbye. masarap? Original. Anong bibilin mo? Sausage, 35. Napabili din. Eh, iba magsusubo. Ay, mami, yung perfect. Harap. Wrap, tara, umuwi na tayo. Lasang corned beef. Para sa buwan ko daw siya. Ay! Wala, kinikilig oh. Mo yung hotdog niya din. Yung totoong hotdog niya lang isubo na.